So ngayon ng Cubs, hihingi tayo ng tanlad sa bundok dito sa may. So kukuha tayo ng tanlad. Ayan oh, ganda ng place oh. Kita ko mo ba? Ha? Siguro itong pang mga yan. Yan. So mga yung Cubs, pakukulan muna natin yung coal natin. So pag di yung pinakuluan kasi malansa, lalagyan lang natin ng tanlad. Tapos tinanggalan ko na rin yung pick niya kasi pagka hindi mo tinanggalan to, mawawalan ka ng oxygen. O sige, tara. Cubs, ito na yung pinakulo natin coal. So igigisa na natin Cubs. So ayan mga Cubs, bali magigisa na tayo ng bawang. Unahin na natin yung bawang. So ayan lang siya mag golden brown. So ayan, golden brown na mga Cubs. So susunod natin yung sibuyas niya. Sibuyas na puti. Tapos mga Cubs, susunod natin yung luya natin. So kanina nilagyan na natin ng tanlad, pampatanggal ng lansa. So ngayon, binigyan pa natin ng luya para mawalang tuluyan yung lansa ng coal natin. Tapos mga Cubs, ilalagay natin yung unang gata natin. So pang bali dalawang gata po ang lalagay natin. So ito yung unang gata natin. So hintayin lang natin kumulo. So kumukulo na Cubs, lagay natin yung isang pirasong North Cubes chicken. Saka timplahan natin ng konting betchin. Sunodin na natin lagyan ng asin dahil kanina pinakulo na natin na may asin. So baka umalat. So isusunod na natin yung sili natin ito. So sobrang dami. Ayun no. Tapos mga Cubs, lalagay na natin yung coal natin. Ito, coal. Yan. So ilalagay na natin yung final na gata natin ito. So yan, final na gata. Wow, sarap nito mga Cubs. So gawin nyo sa bahay nyo to Cubs. So yung mga sangkap po nasa description box po ng ating ano. So sundan nyo lang po yung mga bawat sangkap. So maluluto nyo na po yung easy kohol. So pwede nyo ito mga Cubs. So ita-taste test na natin ito mga Cubs. So after 30 minutes naluto na rin. So taste test na natin mga Cubs. Taste test na natin mga Cubs. Ito. Napakasarap mga Cubs. So gawin nyo po sa bahay nyo to. Bibili lang po kayo sa Talipapa o sa palengke. Napakasarap po. So maraming salamat mga Cubs. So God bless and bye bye.